po ba yung incidents? Yes, talaga nag-increase, radical increase. Medyo pinagmamalaki na namin dito sa Ilocanja na matahimik at mapayapa yung mga halalan. Subalit sa hindi lingid sa usapin, yung mga pangyayari na tatlong matataas na opisyal, isang dating congressman, dalawang mayor, ay binaril doon sa La Union. So, ang laking kahihiyan po sa amin, lalo-lalo na ako, Regional Peace and Order Chairman, dinitipid po namin ang nangyari po yung Vice Mayor sa Santo Tomas, sa Pangasinan. So, bago lumawak pa to, talagang pinamunahan na namin yung COMELEC at yung PNP at humingi na talagang ilagay na sa listahan itong mga iba't ibang mga bayan kung saan hotly contested yung iba't ibang pwesto at kung saan may dating history of electoral violence at kung saan may kung ano-anong insidente. Ito nga yung problema na hindi naman laganap to, ang problema lang talaga napaka-high profile sapagkat ang tataas ng pwesto ng mga nabaril.